Hi guys, my name is Teena and today I want to show you how I DIY keratin my hair. Technically, hindi naman ako yung gumawa. Nandito si Ate Lizette with me. Siya yung nagkakabit ng hair extensions ko. And since magaling siya mag-blow dry ng hair at mas madali pag ibang tao yung nag-blow dry ng buhok, nagpatulong na lang din ako sa kanya. Ang dami nagtatanong lately how I get my hair extension. Yun nga, nahanap ko siya sa Facebook via referral. Ang ingay na nephew ko, please don't mind. I just wanted to make a quick video about my hair since people ask about it. If you just wanna see how I did it lang, wala naman masyadong format, please stay and watch the video. I'm so sorry, maingay. Okay na yun. So first and foremost, ito yung binili kong DIY na keratin. I bought it online, 900 pesos for the whole 3 bottles. Una, meron silang shampoo so that the pores of your hair will open. And secondly is the keratin treatment. So para ibababad mo siya for 15 minutes. And then also the last one is the conditioner. For some reason, ito yung type that you just wash it off right away. I'm very new to it, but ito yung ginamit ko for the video. Okay, so right now, basa yung hair ko after I did the shampoo that opens the pores of my hair. We are sectioning it para mas even yung paglagay nung gamot actually. So, mas okay yun kasi para lahat unat. Ganito lang kadami yung ginamit niya. Sobrang tipid. So, yung bottle na binili natin, malayo yung mararating. So, here you can see si ate, sinusuklay niya yung product in my hair. At the same time, binabrush niya, tapos suklay, brush. It's just ongoing until ma-reach na yung pinakadulo ng hair. If you want, you can always put more products in. Pero, since hindi namin kasi gamay, kaya konti lang muna yung ginamit kasi baka maubos ka agad, tapos hindi naman pala kailangan ganun. So, it's better to just do it again kaysa yung naubos mo na yung product tapos hindi naman pala effective, if that makes sense. After 15 minutes, just blow dry it until it's completely dry. Okay, so kaka-blow dry lang nung gamot. Very rough pa siya. Medyo masakit sa mata ng very light. Iaano pa to, ipa-plancha. So, if you can tell na nag-fade yung hair ko lalo, which is fine. Maganda sakit sa mata. Pala, pa-planchahin na. So, according to ate, pa-planchahin siya para talagang mas unat siya and also mas lalong mag-infuse yung gamot sa loob ng hair. And I think dito siya magbe-base kung ano yung final form ng gusto mong maging hair. Parang ganun. So, pag kulot, ikulot. Kapag straight, i-straighten it. Ayan. So, na-plancha na siya. It's straighter now. Tapos, yung pag-plancha, yun yung parang ini-infuse na yung gamot, no, sa loob ng hair. Yung shampoo, yun yung parang pang-pa-open ng pores ng hair. Tapos, ang gulo, kasi first time ko rin makakita ng gagamit ka ng conditioner right after. Normally, kasi pinapababad ng 3 araw, ganun. Pero ito daw, conditioner daw siya. So, I don't know. We'll see. So, conditioner ako na. Oh my God! So, nag-conditioner na ako. Tapos nga, i-blow na lang ulit. Actually, dito natin malalaman kung gumana or not. Diba? Kasi kung kulot pa rin siya, hindi siya gumana. Pero kung nag-unat naman, hindi gumana. Pero sa kanila, by the way, nagkakeratin din sila ate sa salon nila. QC. Pero nag-home service din. Kahit sa location, okay lang. Tapos, pag-keratin kasi hindi ako nag-home service. I see. Pero yung more of the hair extensions yung hina-home service daw niya. Dabi na ako pa rin bago sobrang wala akong makeup. Oh well. So here, medyo dinadry na lang yung hair ko, not really styling it, just to see kung umunat siya without really brushing it out. So nag-straight siya, gumana siya, in fairness. Tapos na tayo mag-blower at nag-straighten na yung hair natin. Kasi yung hair ni ate, very healthy. So, kailangan talaga i-keratin yung hair ko para mas pantay siya when I put it on. Kasi pag normal days, kunwari hindi ako nakapag-blower, halata yung texture ng damaged hair ko doon sa extension. So, kaya kailangan ko talaga siya ipakeratin. So, ito yung itsura ng hair ko dati. Look how like healthy it is. Dati nagpa-extension ako at hindi ganito ka-healthy. So, nagulat ako talaga nung pinakita niya sa akin kasi, hala ate, baka mamaya hindi to totoong hair. Pero in fairness, totoong hair naman siya. Healthy lang talaga. So, ito, per strand siya. Actually, tinignan ko din sa ibang brand. Ang charge nila talaga per strand. No? Yung ganito kakapal, which is makapal na actually, 15K talaga yung price niya. Pero actually sa iba per strand, 150, 180, kung depende kung gaano kahaba. Si ate, normally, basta natural yung itsura, no? Or per count ka rin. Yun na yun. Minsan per count.
Pero madalas full gusto head. mo babagayin mo pa rin. Oo. Mas maganda Gusto kasi mo kung... magpakita? Ay, si ate, sige na. Konti na. Yan. Paano ko sabihin ng pangalan mo? Laricel. Pero ano na lang? Iecyl. Ayan, si ate Iecyl. Siya yung gumagawa sa mga artista. Ganun. Pero alam nyo kasi guys, ito, sobrang ganda ng ganito kaliit lang na extension. Kasi yung dati sa akin, sobrang kapal. Tapos ang sakit sa anit kasi nga ang kapal masyado nung glue niya. Tsaka mas maganda yung ganito kaninipis kasi mas kalat siya sa buhok, so mas mukha siyang totoo. Manipis siya kung titignan, pero promise, pag all together, ang kapal niya. Tsaka hindi siya mabigat sa ulo kahit makapal. So, kakabit na niya, and papakita ko sa inyo up close yung extensions. Nga pala guys, yung sa last time na yung ring, ito yung tinatawag na ring. Ito yung ginagamit ng pang-ipit sa extension sa buhok ko. Oh my God, nakalimutan ko. Oops. So ito, mas maganda yung ring niya kasi if you can see closer, yung ring niya may rubber sa loob. So it means mas nag-hold siya sa buhok compared dun sa ring lang. Mas madulas, tsaka mas nakakaipit ng buhok, meaning mas grabe yung hair damage. So mas gusto ko rin talaga itong may rubber kasi talagang kapit siya doon. Yun lang. So, here is the process ng paglagay ng extensions. Kumukuha siyang ng maninipis na locks of hair and then pinapasok niya sa loob within the ring yung hair extensions na sinisipit niya. And then she does this layer by layer up to the layer that you are content with. And usually yung crown part, tsaka yung pinaka-top ng ulo, yun, hindi talaga niya nilalagyan para may space for the natural and also para hindi halata. So, I really like how she does it. Hindi siya mabigat sa ulo. The more kalat kasi ang buhok, mas natural siya tignan pag nakalugay. Kasi hindi mo malalaman kung saan nanggagaling yung totoong buhok, saan tumitigil, kung saan mag-umpisa yung ganon. Also, kung gusto niyo naman ng not so much for the volume, you just want the length, you don't have to have it attached really close to the anit like mine. Kasi ako, I need volume. Pwede namang magbe-braid muna siya ng very light, mga 1 inch or 2 inches, kayo bahala. Tapos, dun niya ikakabit banda yung hair extensions. So, she can adjust to what you really want. Either it's volume or just length or both. Ayan. Ayan. Okay, guys. So, if you can see, my hair is longer and thicker and more healthy. Ang gulo ng background ko. Lipat nga tayo dito banda. Ayan. O, diba? Ay! Ang taas. Siyempre, nandyan si Sai sa likod, diba? Ayan. So, guys, if you can tell, at saka mas pantay yung kulay. Ate, ito na kayong kulay. Ito na talaga siya, ate. Sobrang pantay, oh. Tapos mukhang healthy na yung hair ko and also longer. Diba? Tsaka hindi mo mahahanap kung nasaan yung totoong buhok compared dun sa before na pinupuntahan ko. Okay guys, so this is it. Just to clarify everything, 15K siya for 100 and plus strands. Usually 120 nilalagay sa akin ni ate. Mukha lang siyang medyo thin ngayon kasi sobrang nakaunat talaga yung hair ko. Tsaka manipis talaga yung hair ko. So kung normal na makapal or normal amount yung hair nyo, mas maganda siya kasi yung akin sobrang nipis talaga. Yung tipong pag inano mo, ganito lang kalit yung tali. Anyways, so 15K siya. Actually, I paid ate. Binigyan lang niya ako ng discount. So if you guys want your own, for 15K, babawasan niya. Just say my name, Teena, kay ate. Ano ulit? Laricel pero Lizette na lang. Okay, lagi ko nakakalimutan. Yan, si ate Lizette. So, ayun nga guys, huwag naman natin siya baratin. Support tayo dito. Kasi yung iba, sobra ata magpa-discount, no? Kung gusto nyo ng mura, doon kayo sa hindi masyado maganda. Pero kung gusto nyo talaga yung good quality na hair extensions, sabi ni ate, tumatagal daw yung normal clients niya ng 2 months. Honestly, no, sa last one ko, 2 weeks lang at napitas ko siya sa buhok ko. Doon mo malalaman na hindi talaga siya sobrang maganda. I'm just telling you the truth, okay? So, kung kayo ay nanipisan sa buhok nyo, just put hair extensions. It's super safe. Tsaka, I don't even feel like I have anything on my hair. Kahit marami siyang nakakabit ganyan. Ganyan siya, ayan. Ganyan ang magiging itsura niya. Parang wala lang talaga. Like, yung feeling ko yung iba mag-worry kasi baka masakit sa anit, ganon. Pero hindi talaga siya masakit. Siguro pag nakahiga ka, sa unang week siguro, medyo mafe-feel mo na may konting ipit. Pero, kasi ako, natutulog ako normally, nakataas yung hair ko. Pero ginawa ko, nilulugay ko lang, tapos okay na. Pwede nyo siyang paggawa na hindi nakadikit sa anit. Pero ako, since I need volume in my hair, sa bandang anit ko siya
clip. Ano pa ba? Ano pa ba pwedeng sabihin? Basta guys, if you want to try it lang, try nyo na. Kung ano yung hair color nyo, kaya naman niyang i-match. Like ito, diba, nung una medyo dark, pero sasakitan na natin yung hair ko, mas na-match niya na, ganyan. So, yun lang. I don't know what else. I'll put her link down in the description box. Tapos i-message nyo lang siya. Nag-reply naman siya actually. Sobrang mabilis siya mag-reply, so don't worry about that. And also, nag-home service siya. Wag lang siguro tipong Baguio, no? Wag naman gano'n. Medyo hanggang Metro Manila lang tayo. QC! QC! Ha? Pwede naman. Masasagot na nila yung text at lahat. Malay mo, diba? Actually, meron ako mga ibang friends na medyo kinakausap ako about it kasi wala, masaya talaga pag longer hair. Lalo na ako na ang hirap ko magpahaba ng buhok. Anyways, so yun lang. Eh, by the way pala, pag may hair extensions kayo, mas matagal nag-last yung curl. Diba? Kasi pag ito toong buhok ko, hindi talaga niya kaya. Hindi pong 1 hour ka pa lang sa labas, unat na yung buhok ko. Pero so far, pag may extension, mas matagal, buong araw ako may kulot. So yun din yung one thing na gusto ko, lalo na pa nagmo-modeling ako. Gusto ko talaga mahaba yung hair ko. Anyways, so that is it if you guys want to have longer hair. Saka also, yung sa keratin. Actually, hindi ko na maalala kung saan ko binili yan. Hi, mommy. Siya yung gumagawa ng hair ko. Siya? Ano ba Yes. nagawa? Extensions. Wait, okay, maingay. Nag-video pa ako. So, madami na tao dito sa sala kasi dito ako nag-video. So, that's it. If you guys want to know any more details or ask any questions regarding the hair and whatnot, siya na lang tanongin niyo. Sa atin na lang. Kasi ako, limited lang din yung alam ko pagdating sa mga ganito. So, that's it. Bye! God bless. A key of the day is right here. Bye!